The next interpellator would be the Honorable Busita. Thank you, Mr. Chair. Sa ating good afternoon po. Mr. Chair, during the previous hearing, may report po ang LTFRB. At sinasabi po nila yung prinesent previously ay nakaparada lang po during the pandemic. Hindi po ako nakapag-comment dahil yung po ay second-hand information nagtiwala lamang po ako sa resources. Sa atin po, Mr. Chair, when we present something at may nag-question o parang sinasabing hindi totoo yan, malaking challenge po sa atin yan, not only as member of this committee, but sa House of Representatives na rin, Mr. Chair. That's why kahapon po, nag-validate ako para maipakita po yung problema. If I may, Mr. Chair, pakita ko lang po yung ilang pictures. Mr. Chair, please, come sec. Mr. Chair, yan po yung picture sa Paranaque. At uh, na-validate po natin yan na totoo po ang sabi ng LTFRB, yan po ay pumarada ng pandemic. Ang hindi lang man po sinabi ng LTFRB, until now, andiyan pa rin po at nakajang ata uh, according to a uh, personnel of concern na uh, ay do na know kung corporation or kooperatiba uh, uh, out of 38 10 na lamang po ang nabyahe diyan sa Paranyaki po yan next please ah uh, kagabi po nagverify po ako nagvalidate Mr. Chair. At yan po ay hindi nakaparada. Talagang uh, nakadyang po yan. Sa Montalban po yan, Mr. Chill. At, yes, Mr. Chill. Your Honor, pwede po ba pakibanggit nyo kung sino ang supplier o manufacturer? Ah uh, Mr. Chill, dito po, Auto -Kid, ang sinasabi po nung kasama ko sa picture na chairman ng kooperatiba. And, uh, yan po, nakikita po. So, hindi totoo po yung previous feedback ng uh, LTFRB. Next, please. Mr. Chair, ito po ay uh, mga tao lamang po doon sa area na nakausap po. Yan po ay sa Marikina. At uh, accordingly, 25 units po yung naka -junk. Hindi na nag-operate since pandemic time. Kahapon ko lamang po yan na uh, tinarbaho, Mr. Chair. Just to prove na hindi po tayo nagpe-present dito ng uh, Unreliable information. Next please. And uh, Mr. Chair, ito po yung sa Iloilo at uh, apparently inaamin po ng LTFRB na may problema dyan. Meron lamang po kung gustong itanong Mr. Chair sa LTFRB, After my presentation sasabihin pa rin po ba ninyo na yun ay nakaparada lamang during the pandemic time, Mr. Chair? Mr. Chair, ibang resource person po ata ang nagsabi na nakaparada sila during the pandemic. Kaya nga po, Mr. Chair, ang maging lesson sa ating lahat, pag may feedback or update, i-validate po natin ang tama. At uh, para hindi po nasasayang ang ating oras dito. To continue, Mr. Chair, uh, during the previous uh, hearing, meron pong uh, driver-operator na nag-present na according to him, fake yung consolidation na nangyari doon sa Region 6 as far as his concern. Napakita niya po yung original copy ng kanyang prangkisa pero napasama siya sa consolidation. Mr. Chair, maram, maaari po bang malaman kung ano na ang ginawa ng LTFRB regarding that issue? Mr. Chair, I apologize. Hindi ko po ata na nai-note yung binabanggit niyo ngayon, Mr. Chair. Do, sa nakaraang hearing po. Meron po ba ditong taga Bacolod or Iloilo? Please. Can you identify sino po yung nag-present na sinasabing fake yung uh, consolidation na hawak niya yung original? Uh, Mr. Manibela? can you identify? Uh, good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon po sa lahat. Galing po sa Bacolod kaya Mr. Rudy Cathedral ang uh, presidente po namin doon. Uh, hindi ko na lamang po nadala. Nandito ba? Uh, si Rode. Hindi yung papel. Uh, yung papel. sa, sa Bacolod uh, Mr. Chair, tayo, Mr. Rudy Cathedral. Hindi lamang po siya nakapunta ngayon at lakop uh, lack of budget po. Thank you Mr. Chair. May record po niyan Mr. Chair. So if I may Mr. Chair, pwede po bang imbestigahan ito ng uh, LTFRB and uh, submit report? Yes Mr. Chair, hingi na lang po kami ng copy nung binabanggit ni Sir Balbuena. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, maari po bang malaman sa Land Bank kung totoo na yung Naton Transport Cooperative ay sa kanila umutang ng 40 units ng modernized imported vehicles? Yes po, Mr. Chair, Naton. Mr. Chair, may I be recognized? Uh, Mr. Chair, totoo po yan na uh, isa po sa mga pinahiram ng Landmark of the Philippines, yung isang kooperatiba na may pangalang kooperatiba naton, multipurpose cooperative, kung saan sila po ay uh, nakautang uh, para pambili ng apat na pong units. Totoo ba ba Mr. Chair from Land Bank na itong na kooperatiba naton ay uh hindi nakakabayad ng kanilang utang sa land bank? Mr. Chair, uh, ang kooperatiba natin po ay kabilang sa anim na kooperatiba na aking uh, binanggit nung nakaraan uh, bilang isa sa mga hindi nakakabayad. Gano'n na po katagal silang hindi nagbabayad, Mr. Chair? Mr. Chair, uh, hindi ko po alam wala po akong record kung kailan sila nagsimulang hindi makabayad. Pero sa kasalukuyan, uh, sila po ang, ang status po ng kanilang loan ay past due pa rin. So Mr. Chair, kung hindi po masagot ng Land Bank Representative, pwede po bang submit ninyo ang report within na uh, after three days, Mr. Chair? Gagawin po namin yan, Mr. Chair. Pwede po bang indicate ninyo kung magkano yung total amount and ilang years or months na sila hindi nagbabayad, Mr. Chair? Gagawin po namin yan, Mr. Chair. Ah, uh, Mr. Chair, tama po bang isipin na yung perang ipinauutang ng land bank ay pera po ba ng ano yon, pribado ng taong bayan, ng government? Ang pinauutang po ng banko, uh, specific po sa land bank, ay mula sa mga depositors. Ito po ang natural na uh, negosyo ng, ba ng mga banko kung saan ang mga deposit na nakalap nito ay uh, pinapautang upang mag-generate po ng income. Doon po sa mga nakita ninyong units na pre natin, na talagang uh, hopeless na ma-recover pa. Ano po? Kasi marunong naman tayo pare-pareho sa vehicles, especially sa maintenance issue. Kung nakadyang na po ba na ganyan, ano po ang plano ng Land Bank, Mr. Chair? Mayroon po tayong proseso, Mr. Chair, na sinusunod kapag nagkaroon po ng uh, Ganitong pagkakataon kung saan hindi nakakabayad ang mga nangkautang sa atin, may mga hakbang po tayong ginagawa. Isa po dito ay ang uh, tinatawag nating restructuring ng account kung saan binibigyan natin ng pagkakataon ang uh, ating mga ng nang hiram sa atin upang uh, makabawi kung saan nire-reschedule po natin ang kanilang pagbabayad. Ipagpalagay ko po na ako yung may utang sa inyo. At meron akong uh, 20 or 30 units na hindi ko na magamit. Sa tingin po ba ng land bank, applicable pa sa ating transaction, yung restructuring? Ang restructuring po ay uh, pinag-uusapan ng uh, handling account officer o yung uh, empleyado po ng land bank na humahawak doon sa account na yon At ito po ay um, masusi nilang inaaral at gumagawa po sila ng mga hakbang upang matulungan ng ating uh, kooperatiba. Sa pamamaraan na uh, magiging magaan po sa land bank at magiging magaan din po sa kooperatiba. Uh, Mr. Chair, huwag na po nating pagandahin ang kwentuhan dito kasi nakikinig po yung ating mga kababayan. Ang tinatanong po natin sa land bank, ano po ang maaari ninyong gawin kung nakajang na yung mga units? Hindi na nabiyahe. Ano po ang plano ninyo? Hindi na po nakakabayad eh. Ano po ang plano ng land bank? Mr. Chair, nagkakaroon po tayo ng remedial action. Uh, kasi bilang po sa remedial action natin, kung walang-wala na po talaga, ay kasama na po rito ang legal action. Action na legal kung saan uh, magkakaroon po tayo ng uh, pagsasampa ng kaso. Sino po ang inyong kakasuhan, Mr. Chair? Sa pagkakataong ito, uh, kung sino po ang nangutang sa land bank? Sa pagkakataon po ng kooperatiba naton, ito po ay ang kooperatiba naton. Mr. Chair, wag na po natin pahabahan yung kwentuhan dito. Ano po? Sa tingin po ba ninyo, ang dami na kasing units eh. Naitanong ko lamang po ito, Mr. Chair, kasi kung depositor ako ng land bank at yan po ay hindi ninyo na-address properly at magtutuloy-tuloy, Nakakatakot pala. Kasi po, hindi ninyo pwedeng i-recall yung mga units. Wala namang bibili niyan para ibenta ninyo. Kung ipakilo naman ninyo sa junk shop yan, I don't think makaka-recover kayo even 10% na pinautang ninyo. Mr. Chair, nabanggit ko po ito on behalf of depositors na hindi siguro, with all due respect, sa land bank, hindi naman siguro tama na ganon, pautang tayo ng pautang. Na kitang kita natin na hindi nakakabayad. Pwede po bang malaman sa DBP kung kayo po ay uh, may kaparehong problema nitong ating pinag-usapan with land bank? DBP, Mr. Chen? Uh, Mr. Chair, kayo may be recognized po. Uh, yes, I confirm po we have a similar situation with Dan Bank po. Ilang pong kooperatiba or corporations ang hindi nakakabayad sa inyo? As of uh, December po, we have 28 po. 28. Gusto ko yung sagot mo, DBP. Yan ang mga gusto ko, Mr. Chair. Diretso sumagot. Huwag nang paikot-ikot. So kung 28 cooperatives or corporation, a total of how many units po yung involved dito? ko Co compute pa ho ko Mr. Chair. No? so if you could uh, give me some time lang po ah uh, roughly estimate na lang po kasi yung oras natin mahalaga kung 28 cooperatives or corporations average of more or less ilang units po ang utang nila iba-iba po kasi ito eh so siguro mga 20 uh, on the average po But so, I, that's not exact po, uh, Mr. Chair. So, I, I have to be careful in answering. Yes, I'm under oath po. Yes. Boy. So, dahil nag-iingat ka, ako na lang mag-calculate. Okay po. So, kung 28 corporations or cooperatives yan, at the average of 20 units, that is more or less 500 units. Tama po ba? More or less? Uh, tama po, 560. Magkano po per unit? depende po sa year na pinurchase, meron pong 1.7, meron pong hanggang 2 million may po. 2 million times 500 units. Magkano po yon? 1B? Billion of pesos. Hindi okay. po ba nakakatakot kung depositor ninyo ako, DBP? ah uh, hindi naman po because uh, minamanage naman po namin yung risk exposure so, sa loans po. Okay, sabi po ninyo, hindi nakakatakot. Ano po ang plano ninyo doon sa hindi na, alam nyo Mr. Chair, every time I ask somebody or the DBP, pinagpapalumagay ko na ako driver, ako operator. And ako po Mr. Chair, 100% kumpiyansa tayong lahat mabubuting tao. Meaning, kung kaya kong magbayad, magbabayad ako. Hindi hindi nakakabayad ako siguro kasi may problema. Ganon ang pananaw ko po dito, Mr. Chell. And uh, ako, kumpiyansa na responsable ang mga drivers and operators. Pero hindi sila nakakabayad. And nakita po ninyo sa mga ebidensya natin, ilan pa lang Mr. Chair ang inikutan ko, ang dami nang naka-junk. Kapusin ko na yung sa land bank. Uh, well, uh basically na banggit na no no investment no collateral no ownership yung uh, corporation but uh, we allowed them to ano for that loan package so uh, i still remember the last time that um congressman Joey Salceda also mentioned about the uh, uh, the minutes of what transpired doon sa approval i think that was 2017 or 2016 eh, when this was approved eh so have you submitted the uh, minutes of the uh, Uh, discussion about how it came out no bakit niaprubahan to ng uh, ng board na ganito yung klase ng loan package that alam naman natin na magiging detrimental doon sa sa ating uh, sa ating banking institution and at the same time sa mga depositor so uh, can you kindly tell us kung nakapagsambit kayo ng mga minutes uh mr chair ang landbank of the philippines po ay tumalima sa kautosan nagbigay uh, po tayo ng um, board resolution kung saan nagpapatunay na ito po ay uh, inapropahan. Yung minutes tinatanong natin, Land Bank, minutes. Ang minutes yung pinag-usapan doon sa, sa, sa board kung ano yung nag-transpire. Kasi alam mo, we have to dig deeper on the ano you know, ha, on that issue ah. Huh? Kasi nakakaduda naman kasi na walang collateral kundi yung mga sasakyan na 'yon tapos wear out na tapos kukunin nyo o di lugin na like for example yung isa na imbitahan na mamaya pakinggan nyo tatlong taon na sila tapos ngayon in the, they are in the brink of collapse so they will not be able to pay additional na naman yun na hindi makakabayad sa inyo so kung titingnan natin yung six mo na cooperative at corporation and at the same time 28 sa DBP so totality niyan kung meron tayong kooperatiba na umaabot ng uh, uh, 264 that is 11% of the totality of the cooperatives that is failing on their payments and having a uh, percentage as high, as high as that as that nakaka-worry na yan ha dapat nga dalawang kooperatiba pa lang hindi nagbabayad mag-worry ka na eh uh, di ba lalo na wala silang collateral wala silang investment wala silang ownership wala wala kayong uh, pinangahawakan na garantya di ba na makakabayad sila di ba di ba Landbank kaya sinabi mo na ano di ba nung last hearing eh malamang malugi. Tama? Nadinig ko sinabi mo eh. Uh, sinabi po natin na totoo po na mataas ang risk at may pagkakataon na posible. Okay, salamat po, Mr. Chair. Honorable Posita, you still have the floor? Yes, Mr. Chair. Thank you. Land Bank, masasagot na po ba ninyo yung total amount ng utang sa inyo na hindi nababayaran? Mr. Chair, ah... Uh, ang total past due po uh, sa amin ay 217 million na binubuo po ng uh, 6 anim na borrowers. Tatlo dito ay korporasyon na tatlo ang kooperatiba. Thank you. DBP, alam na po ba ninyo kung magkano yung total amount? Yeah, uh, Mr. Chair, it's 1.39 billion. 1. 39 billion. 39 billion. Dahil nga walang road rationalization pa, eh parang sa simpleng salita po, recommend lang ng recommend. No? At uh, hindi ko na nga ma-discuss kasi ang dami nito eh. Pero ang gusto ko lang i-point out dito, Mr. Chair, is sa DBP and Land Bank, galingan po ninyo kasi ang dami ng problema. And uh, hindi ko naman sinasabing higpitan nyo ang LTFRB, pero may mga nakikita po tayo, Mr. Chair, na problema sa side ng LTFRB. Hindi na nasusunod yung dapat masunod. So, yun na nga ang tanong ko eh. So, kung merong 11% na uh, nararamdaman tayo na failure out of all the cooperative bank corporations, no? Kasi yung 36, 34 na yan na uh, kooperatiba at korporasyon na ah, hindi na makabayad. I'm pretty sure maradag, madadagdagan pa to. Alam ba ng presidente to? Have you, the DOTR, sinabi ba natin sa presidente na mayroong 34 cooperatives na ang hindi nakakabayad? And I, I think it's going to, to, to grow. Yusek, ah uh, Lantok, sinabi ba ito ni Sekretary sa presidente? Na marami ng mga kooperatiba hindi nagbabayad? Kasi, uh, ha? Sige, Yusek. Uh, sige. Uh, May I? Sige, sir. Mr. Chair, I don't think that uh, it was uh, discussed with the uh, president uh, but it was uh, during the December uh, meeting. But the uh, succeeding months po I don't know if the secretary was able to discuss this with the president okay Thank so you. sa, sa land bank sa DBP were, were you able to talk to talk to the secretary of uh, finance being the chairman of the board sinabi niyo ba na eto na yung uh, eto yung uh, kaso natin hindi na sila nakakabayad binanggit ba natin land bank, DBP sa po Mr. Chair, ang amin pong pangulo ay uh, palagi naman naming binibigyan ng update tungkol sa status ng ating programa. Sige. Uh, for the meantime, Mr. Chair, I think yun lang muna. At, ano, mamaya na lang pumuli. At, Oo, oh, uh, kasi, uh, okay. uh, kasi hindi mo naman oras oh, Kasi hindi ko oras. So at the same time, mga... Uh, <laughs> uh, you kindly of wrap up, uh, yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, for LTFRB, do you think makaka sa Public Utility Vehicle Modernization Program, yung mga ganitong kooperatiba na hindi nakakabayad sa Land Bank and DBP? Yes, Mr. Chair. If I may uh, respectfully request, pwede po bang mag-submit ang uh, Land Bank and DBP ng list of cooperatives by region with number of modernized vehicles purchase amount status po nung kanilang mga utang, paki-include po yung date. Number two, list of corporations by region, yung number of uh, modernized vehicles na binili nila, amount, status, nung kanilang loans. And sa LTFRB, Mr. Chair, pwede po ba silang mag-submit ng number of Public utility vehicles Priority implementation of PUBMP by region. Number two, number of consolidated franchises by region, list of transport cooperatives by region, and list of transport corporations by region. Yun po, Mr. Chair, and thank you. Yes, Mr. Chair.